Oh, pasok. Ayan. Barbecue dito. Sa backyard. Baliktad. Baliktad rin. Well, una yung leeg. Yan, leeg. Tapos dito yung next is yung feet. Kesa bibili ka sa labas o at least dito makamit. Ito pang mag-ibig. Oh, may kuting tagabantay sa fees. This is our dinner. Kalahating kilo mo. Nagtira lang ako konti. Di pa makasaya sa charcoal. Ang gamit ko yung ganito, yung ano ng mais. Pwede na to, pwede na. Sunod na konti. Next in line. Kasi ako lang kasi yung nag-video. So, ako lang yung tagahawak din. Kaya medyo hirap. Hindi talaga. Hindi ka ng pera. So, nabaruurin yung ano ko. Pay-pay ulit. Ang bango. Daduma. Pati siya di ko anak kami pakasikan. So guys, lulutan. Kita maami nata. Yan. Kaysa bumili ka sa labas. Bumili daw sa labas. Kaysa bumili sa labas. At least dito na may suka din na ginawa. Ba't hindi ka pa bumili ng saka doon para hindi ka magluluto? Ako na lang magluto. Kasi mas masarap, di ba? Okay. Makamura ka pa. Gastos pa. Okay. May pindot mo? Ano yung pindok ko? Gusto pa eh? Tuloy-tuloy? Sabaw. Akin na yung sabaw. Ito yung sabaw niya. Na pinag-adobohan ko.
Akin yung kutsarang. Okay. Kuha na lang. Mga anak. Alay tabantaya. So, hotdog lang. Ito yung suka, may bawang. Uy, naulan. Bawang, sibuyas, saka kunting sili, saka the main one. Yung sunog, crispy nice. Yan. Yung Hi, paa. guys! Hi guys daw. Tapos ito, Ano yan? dinengdeng. Ano ito? Ano yan? Ito, flour ng malunggay. Yan. Sana, kunin, mga laka na. Wait lang ako. Akin na. Tapos kamote, sitaw, yan. So, kain muna ako. Konti. Saka, Patikim naman. Yan. yan. Saka, ito yan. Sarap, tita. Sarap. Oh. Si grandma, binigyan mo ba? Yes, I give grandma. Okay, very good. Nakshoot. Hindi ah. Oh, tingnan mo, oh. Ganyan talaga. Kung Yan. kahit mukhang We save nakshoot one. yung kuwan niya, pero masarap. Ayan, oo. Mga nakalato din lang. Ito nga. Yan. Sarap. Tapos Ito. yung dinengdeng sarap din. Sili. At saka ito, oh. Oh. Anda kumuha ka na ba ng sili? Oh. Ayan, may sili. Damot ko na ni. Yan. Sausaw. Sausaw. Sarap. Gasa mo. She said spicy. Namamalas pa din. Gasa mo. Sarap. Nanagasa. Okay, guys. Oh, gasa. Ayan muna kami. We're gonna eat first. Ay, may ano. May saw kasing isda. Salamat sa pag-watch. Thank you for subscribing. And the one who haven't subscribed, please subscribe. And press the bell button for next videos. Sige. Bye-bye.